Good morning mga ka-Shepi! Ngayon magluluto ako ng isang super moist mamon cake in 3 ingredients. Ito ay ang mga baking soda, leftover mamon, at gatas. Ngayon, i-blend muna natin ang mamon. Yan, na-blend ko na siya. Actually, na-blend ko na yung iba kanina. Pinakita ko lang sa inyo kung paano siya gawin. Ito na yung kabuuan niyang mamon. Tapos, lalagay na lang natin ang gatas. Kaya sinabi kong 3 ingredients lang siya kasi mamon lang siya, yung tira-tirang mamon. Yan, gatas. Tapos, yung baking soda. Lagay na natin lahat yung gatas. Yan. Yan. Ito na ang ating finished product. Ngayon naman, magluluto na tayo. Ngayon, na-preheat na natin yung food pan. No bake siya, kaya gagamitin natin ang food pan. Lalagyan muna natin ng dahon, tapos konting oil para hindi dumikit yung ating mixture. Ngayon, ibubuhos na natin ang ating mixture. Yan. Natin ito muna siya. Natin muna natin ng ganyan. Yan, ganyan. Tapos, tatakpan natin siya. Lulutuin natin ito hanggang 40 to 55 minutes. After 55 minutes, i-check muna natin yung ating mamon cake kung luto na siya using toothpick. Ayan. Wala nang natira sa ating toothpick, ibig sabihin luto na siya. Ngayon, maghihintay muna tayo ng mga 30 minutes para ma-cool down muna natin ang ating mamon. Ayan. Malamig na ang ating mamon cake. Ngayon, ilalagay na natin ang ating final frosting. Yung chocolate double hazelnut spread. Ibuhos natin ang spread natin. Ganyan natin siya. I-coat natin siya ng ganyan. Kulang pa siguro.
Ayan, tapos na ang ating no-bake Mamon cake.